feeling nga na may powder ka sa lips. Ganun yung pakiramdam niya. Wala, na-in-love ako. Bakit ganun? Ang ganda niya. Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video, magsuswatch tayo ng kauna-unahang product ng Detail Cosmetics na meron ako, which is yung the Velvetflush in collaboration with REI MAE and LAZADA. So kung gusto niyo makita yung mga swatches nito, then please keep on watching. So guys, ito yung Velvetflush. Okay, so nakalagay siya sa pouch. Kung 6 yung orderin nyo, nakalagay siya sa pouch. Then pwede rin nyo din siya bilhin pa isa-isa for 249 pesos. Yun yung retail price niya. Then ganito yung itsura niya sa loob. Yan, ganyan. Actually may parang plastic pa yan, kaya lang tinanggal ko na syempre. And so ito yung multi-use color mousse. So ibig sabihin, pwede mo siyang gamitin sa lids, sa cheeks, and sa lips. So guys, ganito yung itsura ng product natin. Meron siyang vitamin E, shea butter, and avocado oil. And formulated siya sa Los Angeles, California, made in Taiwan, and it retails for 249 pesos. So, yung packaging niya ganito. Para siyang, alam mo yun, model, ganyan, fashion illustration. Then, pinapakita dito na yung product is ginamit niya sa eyelids, sa cheeks, at saka sa lips. So, ganito yung mismong itsura ng product. Compact siya. Then, when you open it, meron siyang built-in mirror. And then, ito yung mismong product. So, alam mo yung parang dome yung shape niya, yung half ng bilog. Yan. So, diba? Ang cute. On the go talaga to. Perfect on the go. So, first, we have cotton. Okay, so swatch muna natin siya. Velvety. And, dito na lang natin i-swatch. Ganda. So, cotton is perfect pinkish nude. So, yan. Sa mga peachy-peachy dyan, mahilig kayo. So, second, we have Luna. So, swatch ulit natin. See? So, Luna naman, ito yung muted apricot peach. So, yung kanina, si Cotton, ito yung perfect pinkish nude. Ito naman, muted apricot peach. So, this is Lucas. Ito yung warm almond brown. So, swatch natin. Here. Ganda. Actually, lahat sila maganda. So, next, we have si Milky. So, this is Milky Medium Rose. Swatch. Ang velvet niya, ang smooth. Alam niyo, makakatipid kayo sa product na to kasi alam niyo yan, feeling ko ang tagal-tagal niya. Ang ganda niya. Nakapili na ba kayo? Or naguguluhan? Ako kasi wala pa. So, next we have Max. So, ito yung dry chili red. Okay, swatch natin dito. So, last but not the least, we have Bow. So, Bow is a deep cherry brown. So, swatch natin. So, yeah. So, guys, ngayon naman, itatry natin yung mga products sa face ko. So, sa lids natin, itatry muna natin si Lucas. Good luck to me.
naman natin, itatry naman natin tong si Milky. So, good luck sa akin. Kasi feeling ko baka ma-enhance niya yung pimples ko dito and yung mga dark spots ko. So, let's give it a try. Mukha na ako na-drop blush pa. Diba? Cute. Ayan, so yun nga. Medyo lang naman pala na-emphasize. So, lagay tayo dito sa nose. So, ayan. Ang cute, diba? So, ayan. Si Milky, si chicks ko. So, sakto lang naman. I mean, understood naman na, hello, makikita talaga yan. Kasi nga, diba, pimples ko yan. So, yan. Okay na. Ang fresh. Perfect for summer to. Ganda. So, ito naman, next natin, sa lips natin, gamitin natin si MAC. So, si MAC yung Dry Chili Red. Yan. So, ito si MAC sa lips ko. Ang ganda niya. Para kang may powder sa lips. Ang ganda. Yan. Yung feeling nga na may powder ka sa lips, ganun yung pakiramdam niya. So, kapalan natin. Let's see kung ganda. Hala, na-in-love ako. Bakit ganun? Ang ganda niya. Hi guys, mas maganda nga pala kung magsascrub kayo bago kayo gumamit ng kahit anong lip products or lip mousse. So, yung Detail Cosmetics, meron silang lip scrub. So, ito yung itsura niya. Okay, then sa loob, yan, ganyan. So, ayun. Yan nga yung ginamit ko. So, bawas na siya. So, ganito yan. Kung gusto nyo makita. Para siyang sugar, gano'n, na parang may mga beads. Yan, ganyan. Ganyan siya. Tapos, scrub nyo lang. Pero, wag naman yung masyadong harsh. Ano lang, normal lang. Para matanggal lang yung dead skins nyo. I mean, ayan, mga dead skin sa lips nyo. So, yan. Yan, ganyan lang siya. So, guys, ito na yung final look natin using the Velvetflush. So, hope you enjoy this video. Don't forget to like, share, and subscribe para updated ka sa mga susunod kong i-upload. And comment down below kung may mga gusto kayong makita sa channel ko. And see you on my next one. Bye!